Mga idol at kabayan, super good news! Pinapabilib talaga tayo ng Japan. Alam niyo ba kung bakit? Japan magbibigay ng mga helicopter sa Philippine Army. Ang mga helicopter na ito ay gawa mismo ng bansang Japan. Ito na ang simula ng mas pinalakas na ugnayan, pakikipagtulungan at higit sa lahat ang pakikipag-alyado ng Japan sa Pilipinas. Nangyari ang pahayag ng Japan Ground Self-Defense Force na magbibigay ito ng mga donasyong helicopter sa panahon ng Japan-Philippines-US Trilateral K-Leaders Engagement sa Camp Asaka, Tokyo, Japan itong Disyembre. Alam niyo ba kung anong helicopter ito? Panoorin ang video. Marami ang nagsabi na boring at kulang ang ginawang parade and review ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang ika-87 anibersaryo kahapon sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Pero ang totoo niyan, kung nakapunta kayo doon, naroroon po ang mga bagong assets ng Philippine Army, Philippine Air Force at maging ng Philippine Navy. Halimbawa na lang, ng bagong Ascod 2 Sabrah truck light tank ay naroroon din para ipakita sa ating mga Pilipino. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Marami sa atin ang nakulangan sa ipinalabas na parade and review ng ika-87 anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines. Sabi nga nila, hindi malinaw. Bakit wala yung iba? Kulang. At meron pang nagsabi na, buti na lang at hindi ako nakapunta. Pero ang totoo niyan mga idol at kabayan, sayang dahil nandoon sila. Nandoon mismo sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Ang mga military hardware na hinahanap nyo, hindi man sila naiparada, sila ay nakahilera doon para sa tinatawag na static display ng Armed Forces of the Philippines. Simula sa AW-159 Wildcat ng Philippine Navy bilang anti-submarine helicopter, T-129B attack helicopter ng Philippine Air Force, M125A2 armored mortar carrier ng Philippine Army na nilagyan ng 120mm recoil mortar system, Sultan Atmos 2155mm 52 caliber self-propelled howitzer ng Philippine Army, ACV-300 truck armored personal carrier ng Philippine Army na bagong upgrade na nilagyan ng FNSS Sabre 12.7 at Sabre 40 man turret. Nandun din ang buong sistema ng Philippine Spider Air Defense Missile System ng Philippine Air Force. Siyempre, save the best for last yung inaabangan ng lahat, ang Ascod 2 Sabrah truck light tank ng Philippine Army. Bagong-bago, sobrang ganda, ang tikas at ang lakas at ang laki pa. Kita nyo naman mga kabayan ang moderno at bagong tangke ng Armor Pambato Division ng Philippine Army. 4 na katao na ang nakatayo pero parang ang luwag pa rin sa itaas dito. Kapansin-pansin ang laki at ang taas na kinailangan pa ng isang fabricated scaffolding aka ladder upang makakyat talaga sa itaas ng Ascod 2 Sabrah light tank ng Philippine Army. Sa ibang balita naman, super good news! Magbibigay ang Japan ng UH-1J UE multi-role helicopter sa Philippine Army bilang bahagi ng isang donasyon. Sabi ng isang nangunang opisyal ng militar upang palakasin ang limitadong kakayahan ng Pilipinas at tanda ng lumalakas pang ugnayan sa pagtatanggol sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Ang Japan Ground Self-Defense Force ay magbibigay ng UH-1J helicopter sa Philippine Army. Sinabi ni Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. Ang UH-1J UE helicopter ay ang pinahusay na Japanese variant ng Bell UH-1 helicopters. Kasama sa mga pagpapahusay nito ang isang vibration reduction system, night vision goggle compatible cockpit at mga infrared na countermeasure. Sinabi ng Philippine Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. na interesado silang makuha ang mga helicopter mula sa Japan para sa Army Aviation Regiment na mayroon na ngayong 60 mga piloto. Ang Japan Ground Self-Defense Force ay nag-pledge para ilipat sa Pilipinas ang mga UH-1J helicopters sa Philippine Army. Ito ay hinayag sa isang sideline ng bilateral meeting sa pagitan ng dalawang armies sa kauna-unahang Japan-Philippine-US Trilateral K-Leaders Engagement sa Camp Asaka, Tokyo, Japan noong 11 ng Disyembre taong kasalukuyan. Ang mga donasyong helicopter ay inaasang matatanggap ng Pilipinas sa loob ng 2 hanggang 3 taon mula ngayon. Ang mga utility helicopter ay makabuluhang magpapalakas sa mga kakayahan ng Army Aviation Hiraya Regiment, lalo na sa larangan ng humanitarian assistance and disaster response, medical evacuation, transport of personnel and supplies, at para sa damage assessment flights sa mga oras ng pambansang emerhensya at mga kalamidad. Ang Japan Ground Self-Defense Force ay mayroong 153 UH-1J utility helicopter sa kanilang inventaryo na nilalayo na mapalitan ng Bell 412 EPI na mas bagong bersyon. Ito yung paulit-ulit nating sinasabi mga kabayan na mas pabor
mabilis mailipat at higit sa lahat, hindi na mahihirapan ang Philippine Army o Philippine Air Force sa mga donasyong military hardware ng kaalyadong bansa ng Pilipinas tulad ng Japan. Dahil alam na ng mga piloto ng ating bansa na magpalipad ng UH-1 utility helicopter dahil meron tayong yan. Halimbawa na lang kung gusto nating makakuha ng mga fighter jets, paano tayo mabibigyan ng mabilisan o kahit spare parts man lang kung ibang multi-role fighter ang meron sa ating Philippine Air Force. Yung pinag-uusapan natin dito is yung critical na sitwasyon since meron na tayong karanasan noong pandemya na mabagal ang galaw ng pag-export ng mga spare parts ng mga FA-50 kahit na meron tayong perang pambili, ngunit hindi natin ito makukuha on time. Kaya yung 12 mga FA-50PH ng Pilipinas ay 5 hanggang 6 na lang ang lumilipad sa ngayon. Yung iba ay under maintenance o hinihintay ang kinakailangang mga spare parts mula sa South Korea. Ito rin ang isa sa mga naging kwestiyon ng Kongreso sa ating Philippine Air Force at Armed Forces of the Philippines sa panahon ng AFP Modernization Sunset Review dahil yung 12 S211 ay 3 hanggang 4 lang ang lumilipad sa ngayon na nabili ng bansa noong 2010 at sa FA-50 naman ay 6 sa 12 nabili noong 2015 ang lumilipad dahil sa issue ng delay sa mga spare parts na manggagaling sa ibang bansa. Panoorin natin ang video. My next question is about our assets. Let's say, for example, because this would lead to my question, my real question. How many of the air assets like S211 initially bought by the DND? Or let's say, for example, the FA-50, how many of those assets were initially bought by the DND during its the start of the implementation? Yes, Mr. Chair. J4, please. Mr. Chair, sir, we bought 12 S211, sir. And for And for FA-50? FA-50 is also 12, sir. Sir, let me ask this question. Presently, right now, as we speak, how many of the S211s are capable of doing its job? Also, the FA-50. So if I don't have the exact numbers, sir, but the previous report was that only 4 S211s are flying, sir. And for FA-50 is 6, sir. So it means to say that from 12, it is now 4. Yeah. And the reason for this incapacitation is because of It is greatly affected by the supply of a spare parts, sir. And is also affected by the recent pandemic also, sir. okay. So, Mr. Chair, I would like to manifest that that not only are we delayed in pursuing the Horizon 1, 2, 3 of the DND because of lack of government resources in procuring them, but also the lack of resources in maintaining them. Maybe because of the pandemic, as you said, the prices went up, which would make us incapacitated to procure. If I may, sir, the effect of pandemic is was the delay of the delivery. Because of the pandemic, sir, the delivery of the spare parts were delayed, sir. Yeah. And another thing, sir, the effects of the Ukraine-Russia war, sir, has also limited the manufacturers to produce spare parts, sir. Yeah, because of the law of supply and demand, definitely the prices now are much higher than before. Yes. And so I will go back to my earlier premise that the prices has gone up already. Okay, and because of the lack of resources of this government, we are not able to maintain our present assets, and that is very crucial in this meeting, Mr. Chairman, to take note of. My question to the Secretary is this: do we have an efficient plan as of the moment to finally solve the problem of our MRO? Because I'm definite that not only would the prices be the problem, but also maybe the people who would get that job as an MRO entity would also be a hard to find asset in the country. What do you say about that, Mr. Chair? Yes, sir. Thank you, Mr. Chair. May I direct the question to J4? Yes, sir. The having a capability of an MRO will greatly help us, sir.
in maintaining our air assets. As of now, sir, we have started coming up with our MRO capability for C-130s. And we are starting to negotiate with the Korean government for the FA-50, sir. Thank you, Mr. Chair. But this representation would just like to manifest that there is also this issue or concern on MRO, aside from the actual purchase of the equipment that we greatly need. So I think there should be also some sort of modernization plan on how to improve our MRO system. Laban Pinas.